Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Lolo Alfredo na tawagin na lang natin sa palayaw niyang Tatang. Taong 1965, Lopez, Quezon. Noong mga panahong ito, nasa edad 70 anyos na si Tatang. Matanda na kung iisipin, kaya naman labis ang pag-iingat ng mga anak niya sa kanya. At para mabigyan siya ng maayos na buhay, hindi hinahayaan ng mga ito na mag-isa lang siya sa luma niyang bahay. Araw-araw may bumibisita roong anak at apo niya para magbigay ng lahat ng pangangailangan niya. Pagkain, damit, tabako, at kung ano-ano pa na nakasanayan niyang gawin. Mahina at makakalimutin na rin kasi noon si Tatang Pinuno, kaya kailangan niya talaga ng kaagapay sa buhay. Akala nga ng mga anak niya, hindi na rin siya magtatagal, pero lingid sa kaalaman ng mga ito na napakalakas pa ni Tatang. At sa 8 niyang supling, ang panganay lang niyang anak na lalaki ang nakakaalam ukol sa kanyang lihim. Ayon sa kanya nung nabubuhay pa ito, wala siyang balak na ipagsabi ang tungkol sa tinatago niyang karga, pero yung panganay niyang anak na lalaki, masyado itong malapit sa kanya. Magmula noong umabot siya sa ganoong edad, ito na palagi ang naging katuwang niya sa buhay, kaya naman may mga pagkakataon na napapansin nito ang mga kakaiba niyang kilos. At hindi nagtagal, napilitan na rin siyang umamin matapos siya nitong kumprontahin. Nang malaman ng kanyang anak ang tungkol sa kanyang lihim, ipinagpatuloy pa rin ito ang pagtulong na animoy walang nangyari sa kanila. Labis naman yung ipinagpasalamat ni Tatang sa kadahilanang napagtanto niya na marunong pala itong magtago ng lihim. Duman pa ang buwan at taon, palagi nang nakatambay sa lumang bahay nila ang mag-ama. Minsan nga, may mga pagkakataon na tinatanong na ito ng kanyang mga kapatid, pero paulit-ulit itong nagdadahilan dito. Ayon sa panganay niyang anak, nangungulila lang siya sa tatay nila, kaya palagi siya roong pumupunta. Dagdag pa nito na, wala naman siyang trabaho sa mga ganoong panahon, kaya hindi na nila ito dapat pagtuunan ng pansin. Mariin din itong inilahad, walang masama sa pagbisita, dahil ang taong pinupuntahan nila ay hindi iba sa kanila. Matapos naman yung marinig ng mga kapatid nito, hindi na rin yun nangulit pa. At magmula noon, mas nakatambay na ang panganay niya sa bahay niya. Pabor naman yun kay Tatang sa kadahilan ng gusto rin niya na meron siyang nakakausap araw-araw. Malakas man kasi ang pangangatawan, hindi niya maipagkakaila na meron nang nagbabago sa kanya. Minsan nalulungkot na lang siya ng walang dahilan, tapos may mga pagkakataon naman na nagagalit siya sa kanyang sarili. Marahil ay bunga na ito ng kanyang katandaan, kaya magmula noong naging malapit sa kanya ang panganay niyang anak, unti-unti na itong naibsan. Wala rin itong inaakalang mangyayaring hindi inaasahan, gawa ng alam niyang kontrolado niya ang lahat. Subalit ang hindi inaasahan noon ni Tatang ay yung mga mangyayari sa kanyang anak. 2 araw ang lumipas, walang paramdamang panganay at apo niya sa bahay nila. Nang mapagtanto niya ang tungkol dito, medyo kinabahan na siya, kaya ang ginawa niya siya naman ang bumisita. Pagdating niya sa bahay ng mga ito, wala roong tao. Nagtanong-tanong na rin siya sa mga kapitbahay, ngunit ang pagkakaalam ng mga ito, 2 araw na umanong hindi umuuwi ang pamilya ng panganay niya. Nabanggit din ng mga ito na noong araw na umalis ang mag-anak, nagmamadali ang mga ito, kaya hindi na nila natanong pa. Akala nila uuwi yun kinahapunan, pero hindi ito nangyari. At magmula noon, wala na silang naging balita. Dagdag pa ng mga ito, hindi na nila ito pinagtuunan ng pansin, gawa ng unang-una, hindi naman nila ito kapamilya. Nang marinig naman yun ni Tatang, agad itong nagpasalamat sa mga kapitbahay na kanyang napagtanungan.
Wala man itong nakuhang sagot ukol sa kinaroroonan ng mga ito. Malakas ang kanyang kutob na makakakuha siya ng kasagutan mula sa iba pa nitong mga kapatid. Hindi nagtagal. Pagdating naman niya sa bahay ng ikatlo niyang anak, bumungad ito sa kanya na abala sa pagsasako ng palay. Pagsilay naman ito, dali-dali itong tumigil sa pagtatrabaho habang mabilis na lumalapit sa kanyang kinaroroonan. Pagharap nilang dalawa, agad naman yung nagtanong ukol sa pakay niya. Kaya naman nang marinig niya ang sinabi nito, hindi siya nagdalawang isip na ilahad ang tungkol sa pagkawala ng kapatid nito. Si Kuya Norly ho ba, tay? Nandun yun sa bahay nila ate ko, mang 3 araw na yun dun. At sa pagkakaalam ko, meron itong pinagtataguang maniningil ng utang. Agarang sagot naman ito sa kanya. Nang marinig niya ang sinabi nito, ora mismo nagpasama siya rito. Yung anak niya kasing si Kumang, alam niya na gumagamit ng aral ng kaliwa. Hindi rin naging maganda ang naging pagsasama nila noong ito ay bata pa dahil sa rebelde itong anak. Ang katunayan niyan, ito ang pinakamaagang nabuntis sa kanilang lahat. Ngunit sa kabila nun, hindi ito'y kinakahiya ni Tatang. Makailang beses na rin niya itong kinausap ng masinsinan, pero sa kasamaang palad hindi ito sumusunod sa kanyang mga payo. Dahil dito, sa halip na patinuin pa itong si Kumang, nagdesisyon na lamang siyang hayaan ito. Yun din ang rason ng anak niyang yon kung bakit nakatayo ang bahay nito sa lugar na halos napakalayo na sa baryo. Aminado rin siya na wala na siyang ideya ukol sa mga ginagawa nito, buhat sa kawalan niya ng oras para mabisita ang kanyang mga anak na nakabukod na. Habang binabagtas naman nila ang daan, panay ang kanilang naging pag-uusap ukol sa mga bagay na maaaring rason nito kung bakit yun naglihim sa kanya. Sa pagkakaalam niya kasi, matapat ang panganay niya, kaya wala itong magiging dahilan para magtago maliban na lang kung masyado ng mabigat ang pinagdadaanan nito. Dagdag pa niya na, alam niya na merong akmang rason ng anak niyang yon kung bakit yon nagtatago. Ano man ito, kailangan muna nila yung malaman bago ito kumilos. Nang marinig naman yon ng anak niya, tumangulang naman ito habang sumasagot ng, Kaya nga, tay, maski ako nga, nagulat talaga sa ginawa ni Kuya Norly. Di ko sukat akalain na sa dami naming magkakapatid, si ate ko mang pang naisip niyang lapitan. Alam naman naming lahat kung anong uri yun ng tao. Mas lalo pa ngayon nakapag-asawa ito ng mayaman. Naku, sigurado, mas malaki na ngayon ang ulo nun. Dahil sa sinabi nito, minabuti naman ni Tatang na manahimik na lang. Kahit papano kasi, alam niya na hindi siya maaaring tumingin sa iisang istorya lang. Bukod kasi sa wala na siyang ideya sa buhay nito, mataas din ang tsansa na nagbago na ang ugali nito. Pagkaraan pa ng ilang oras na paglalakad, dito na nila nasilayan ang malawak na lupain ni Kumang. Malayo man, kitang-kita na nila ang mga tauhan nitong nagtatrabaho sa bukid. Lahat yon merong mga kanya-kanyang gawain upang masigurong maganda ang kalidad ng mga produktong kanilang iaangkat. Matapos naman nilang madaanan ng mga magsasaka, dito na nila narating ang bahay nito. Malaki ang bahay nun pinuno, at kung ikukumpara sa kanila, halos triple ang laki nito. Meron din yung ikalawang palapag at lahat ng mga anak nito may mga sariling katulong. Karamihan din sa mga anak ni Kumang, di kilala ang lolo nila, animoy walang panahon ng mga magulang nito na ilahad sa mga anak nila ang mga taong pinagmula ng kanilang mga dugo. Nakakalungkot man itong isipin, hindi na muna niya yon pinagtuunan ng pansin. Basta ang naisip niya, mahanap ang anak niya at ang pamilya nito. Hindi nagtagal, pagharap naman nila sa pintuan ng bahay, dito niya na tinawag ang kanyang anak.
At sa ilang beses na pagsambit niya sa pangalan nito, wala man lang kahit isa ang duminig. Akala nga nila noon mga bingi ang tao roon, pero hindi naglaon, bumukas na rin ang pintuan ng bahay. At pagsilay nila sa loob, bumungad sa kanila si Norly na nakaluhod sa tabi ni Kumang. Wala silang ideya kung noong pinagagagawa ng panganay niyang anak. Pero ano man ito, hindi yun maganda. Walang sabi-sabi, agad namang naglakad si Tatang papalapit habang tinatanong ang anak niya ukol sa ginagawa nito sa panganay nilang kapatid. Ngunit nang marinig naman yun ni Kumang, imbis na sumagot ng maayos, ngumisi lang ito na parabang natutuwa sa naging tanong ng kanyang ama. Paglapit naman ni Tatang sa kinaroroonan ng dalawa, may hinahong sumagot si Kumang sa kanya ng, "Tay, may utang kasi itong kapatid ko sa akin at aminado siya na wala siyang pambayad. Kaya para maging tabla kami, aalipinin ko sila rito sa bahay ko sa loob ng 1 taon. Tamang-tama na yon para mabayaran nila ang lahat ng kanilang mga pagkakautang sa amin. Dapat din nilang maunawaan na ang perang aking ipinahiram ay hindi ko pinulot kung saan-saan." Nang marinig naman ni Tatang ang sinabi nito, dito na ito humingi ng permiso para ibalik ang wisyo ng panganay niyang anak. Pagkatapos nun, muli niya itong binalaan na kung sakali mang humarang ito sa nais niyang mangyari, hindi siya magdadalawang isip na ito ay saktan at disiplinahin. Habang sinasambit niya ang mga katagang yun, ipinaramdam niya rito ang bisa ng kanyang karga. Kaya naman nang mapansin nito ni Kumang, agaran nitong napaatras habang bakas sa mukha nito ang matinding takot at pag-aalala. Hindi na rin ito nakapagsalita pa na animoy hindi nito inaasahan ang dalang gamit ng kanyang ama. Dahil sa pangyayari, nakuha ni Tatang ang panganay niya at ang mag-iina nito. Mabuti na lang talaga, hindi pa nakakauwi ang asawa nito. Kaya naman nakaalis sila roon ng mahinahon at tahimik. Subalit nung makalayo na sila, aminado siya na hindi pa roon magtatapos ang komprontasyon. Base kasi sa ginawang pagmamasid ni Kumang, mukhang meron itong binabalak na masama laban sa sarili nitong pamilya. Di nagtagal, nang makabalik na sila sa bahay ng anak niya, inutusan niya ito na mag-alsabalutan ng gamit. Hanggat hindi pa tapos ang insidente, mananatili ito sa kanyang tahanan upang masiguro niya na ito ay ligtas at walang mangyayaring masama. Nang marinig naman ni Norly ang kanyang sinabi, takot at pangamba lang ang ipinaramdam nito sa kanya. Hindi na rin yun sumagot pa dahil aminado rin naman ito na kasalanan niya. Habang binabagtas naman nila ang daan pabalik sa kanilang dating tahanan, dito inilahad ng kanyang anak ang mga totoong nangyari. Ayon dito, 3 buwan pa lamang silang hindi nakakabayad pero marami nang ginagawang hindi kaaya-aya ang kapatid niya. Umabot na rin sa puntong sinasaktan na nito ang kanyang mga anak. Kaya naman nung inalok niya itong manilbihan, hindi na rin siya tumutol pa. Inamin din ito na ayaw niya itong ilahad sa kanilang ama. Gawa ng natatakot siya sa maaaring maging kahinatnan ng kanyang mga nagawang kasalanan. Dagdag pa nito na, noong unang paninirahan nila sa bahay ni Kumang, naging maayos naman ang lahat. Pero pagkaraan lang ng 2 araw, bigla na lamang nawala ang kanyang ulirat. Maging ito man, walang ideya sa kung ano ang nangyari sa kanya sa loob ng tahanang yun. Ang naabot lang kasi ng kanyang mga alaala ay nung binigyan sila nito ng silid na matutuluyan. Ganon din ang nangyari sa asawa at mga anak nito. Kaya naman nang marinig ito ni Tatang, hindi siya nagdalawang isip na tingnan at pag-aralan ang kanilang katawan. Sa estado kasi ni Kumang nung makaharap niya ito, naniniwala siya na hindi lang pag-alis sa kanilang mga wisyo ang ginawa nito. Aminado rin siya noon na nakaramdam siya ng matinding kasamaan sa loob ng bahay na yon. Bagay na naging daan
upang simulan niya ang pagtingin sa mga katawan nito. Inuna niya noong tingnan ang kalagayan ng mga apo niya dahil naniniwala siya ito ang pinakapakay ng kanyang anak. At sa unang gabi ng kanyang pananaliksik, hindi nga siya nagkamali. Lahat ng laman loob ng mga bata kulang-kulang na. Kaya kung mapapabayaan ito, posible na magkaroon ito ng matinding karamdaman. Nang matuklasan niyang tungkol sa ganoong kabalbalan, agad siyang lumikha ng lunas. Gulat na gulat noon si Norly at ang kapatid nito sa kadahilan ng hindi nila sukat akalain na isang manggagamot pala ang kanilang ama na halos buong buhay nila itinuring nila bilang isang ordinaryong matanda. Nakakagulat man ang ganoong revelasyon. Nagpapasalamat pa rin sila dahil sa pamamagitan ng abilidad nito, nakakasiguro silang wala nang mangyayari sa mga bata. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na ito dumikdik ng mga baging na mapapait ang lasa. Hindi yun katanggap-tanggap, pero ayon kay Tatang, kailangan itong lunukin ng pamilya. Ilang oras ding nakipagmatigasan ng mga bata bago ito sapilitang matanggap ng mga katawan nila. Ayon kay Tatang, simple lang ang mga sangkap nito pero napakahirap makuha. Yun ang rason kung bakit marami siyang pananim sa kanyang bakuran. Matagal na siyang naghahanda dahil hindi niya alam kung kailan niya gagamitin ang kanyang abilidad. Nang marinig naman ito ng kanyang mga anak, gulat at pagkamangha ang bumalot sa kanilang mga isipan. Hindi na rin yun nakapagtanong pa, kaya naman na ipagpatuloy niya ng maayos ang mga ginagawa niya. Subalit pagsapit ng gabi, habang nagpapahinga ang mga ito, tahimik siyang nakaantabay sa harapan ng pinto. Malakas ang kutob ni Tatang na noon ding mismong gabi dadalaw ang pamilya ni Kumang. At kahit wala siyang ideya kung saan nagmula ang pagiging aswang ng mga ito, malakas ang kanyang kutob na biktima lang din ng yanggaw ang kanyang anak. Hindi niya lubos maisip ang mga pinagdaanan nito bago ito nakarating sa ganoong sitwasyon. Gayunpaman, kahit anong sisi at pag-iisip ng nakaraan, di niya na maibabalik ang lahat. Huli na para mag-isip pa ng kung ano-ano at ang tanging magagawa na lamang niya ay ang tanggapin ang kasalukuyang sitwasyon. Masakit man para sa kanya na makaharap sa laban ng anak niya, alam niya na ito na lang ang tanging paraan para maging mapayapa ang mga buhay nila. Matapos naman niya itong mapagtanto, maigi na siyang naghintay sa pagdating ng mga ito. Pagtungtong ng 11:00, dito na siya nakarinig ng mga huni ng aswang na animoy nagsisibulungan. Napakahina ng tinig kong pakikinggan, pero alam niya na nasa malapit lang ang mga ito. May mahika kasi ang tinig ng mga aswang, kaya kapag naririnig mo ito ng may malalakas na huni, ibig sabihin malayo sa bahay niyo. At kapag pabulong naman, napakalapit lang nito. Ang ganoong kaalaman ang naging daan para maghanda na si Tatang. Nag-aalala man, hindi niya ginising ang lahat ng kapamilya nila. Yung panganay niya lang ang inabisuhan niya dahil alam niya na ito ang pinakakalmado sa lahat. Nung magising naman ito, agad naman yung tumayo habang nagtatanong sa kung ano ang nangyayari. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, pabulong siyang nagsalita. Manahimik ka. Nasa paligid na sila. Kaya kita ginising dahil meron akong ipapagawa sa iyo. Lalabas ako ng bahay, tapos ikaw isarado mo kaagad ang pinto. Itrangka mo ng maigi at huwag mo itong bubuksan kapag may kumatok at magsalita na kaboses ko. Hintayin mo na sabihin ko muna ang pangalan na palagi kong itinatawag sa iyo. Nang marinig naman ito ni Norly, tumangulang naman ito at pagkatapos ng kanilang pag-uusap, dali-dali naman siyang kumilos. Nang mabuksan na niya ang pinto, agad naman niyang napansin ang pagsipulasan ng mga umaaligid na nilalang.
Hindi pa malinaw sa kanya kung ano ang mga ito, ngunit may kutob siya na ito ay mga aswang. Dahil sa kanyang mga nalaman, dahan-dahan siyang naglakad hanggang sa makarating na siya sa unahang bahagi ng kanilang bakuran. Malapit pa naman yun sa bahay, kaya di niya gaanong inalala ang posibilidad na baka merong mangdagit sa kanya. Hindi nagtagal, dito niya na isa-isang nakita ang mga taong dahan-dahang naglalakad patungo sa harapan ng bahay. Alam niya nakakapalit lang ng mga ito ng anyo dahil sa nanggigitata pa ng langis ang mga katawan nito. Pagbukas naman ito ng pinto, dahan-dahan itong nagsikumpulan sa kanyang harapan. Pinangunahan ito ni Kumang na siya namang inaasahan niyang utak sa nangyayaring pagsalakay. Anak, bakit mo ito nagawa? Hindi mo man lang ba naisip na magkadugo tayo? At ang mga magkakadugo, nagtutulungan, hindi nagpapatayan. Sa estado mo ngayon, mukhang wala ka talagang pinagkatandaan. Hindi mo man lang naisapuso ang mga payo at paalala ng namatay mong ina. Ikinalulungkot ko na nagkaroon ako ng anak na kagaya mo. Nang marinig naman ni Kumang ang sinabi nito, imbis na makonsensya ito, ngumisi yon ng nakakaloko. Yun bang ang ibig nitong ipahiwatig? Wala itong pakialam sa kung ano man ang sabihin ni Tatang sa kanya. Pagsilay naman niya sa ikinilos ng anak niya, hindi na rin siya nagdalawang isip na humugot ng sandata. Matapos niya itong gawin, nakita niya kung papaano umangil ang mga nilalang na kasama nito. Ilang minuto bago magsimula ang laban, binalaan niya si Kumang ukol sa kung ano ang pwedeng mangyari sa oras na magmatigas siya. Wala namang kaming personal na galit sa iyo, Tay. Ang sakin lang, ibalik mo ang mga lapastangang umargabyado sa aming pamumuhay sapagkat wala kang kaide-ideya kung para saan ang mga salaping ninakaw nila. At kapag sumunod ka, ipinapangako ko sa iyo, kakalimutan namin ang tagpong ito. Matapos naman itong makapagsalita, dito niya naunawaan ang ibig iparating ng kanyang anak. Isa ang kanilang dugo, ngunit matindi ang hangarin nito na siya ay saktan at ubusin ang pamilya ng kapatid nito. Hindi na nga niya nakikita sa itsura ng nilalang na yon ang dati niyang anak dahil sa mga masasamang salitang lumalabas mula sa bibig nito. Bagay na naging daan upang makapagdesisyon siya na labanan nito hanggang kamatayan. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na nga tuluyang sumiklab ang kaguluhan. Ora mismo inatake siya ng mga nilalang, kaya naman ang naging rebuelta niya ay sugurin din ng mga ito para makipaglaban. Nasisiguro kasi noon ni Tatang na hindi pa nito bistado ang kanyang mga karga, kaya naman hindi malabong may mapuruhan siya bago pa man mabuko ng mga ito ang kanyang mga kakayahan. At sa loob ng halos 10 minutong pakikipaglaban, di nga siya nagkamali. Gulat na gulat noon ang mga nilalang sa kadahilanang hindi nito sukat akalain na kaya niyang pantayan ang sukdulan ng pisikal nilang lakas. Dala ng pagtataka, minabuti ng mga ito na dumistansya kahit dalawa sa mga kauri nila ang nakabulagta na sa lupa. Nang mapansin naman yun ni Tatang, lumapit siya sa isa sa mga napuruhan niya na kasalukuyan na noong naghihingalo. Pag-apak niya sa mukha nito, agad naman niya tong ginilita ng leeg kasabay ng pagwika niya ng, "Kilala mo ko, Kumang. Alam mo na malupit ako sa lahat ng nagkakasala. Ngayon, dahil pinagbantaan mo ang buhay ng sarili mong ama, matitikman mo kung gaano kapait ang galit ko sa ibang tao." Pagkasambit niya ng mga kataga, dito na nagdesisyon si Tatang na ilabas ang mutyang matagal na niyang itinatago. Pagsilay naman ni Kumang napapadukot na ito sa bulsa, agad naman itong pinigilan ng mga kasamahan nitong papasugod na. Ayon dito, hindi sila dapat na magpadalos-dalos dahil sa puntong yon,
sigurado siya na seryoso na ang kanyang ama. Mariin din niyang inilahad na hindi ito ang tipo ng taong basta na lang nila aatakihin dahil sa pagkakaroon nito ng likas na talento. Nang marinig naman ng mga kasamahan nito ang kanyang habilin, di naman niyo nagdalawang isip na sumunod. Ilang segundo pa ang lumipas, tuluyan na nga nilang nasilayan ang isang maliit na peraso ng basag na salamin. Wala silang ideya kung ano ito, basta habang patuloy nila itong pinagmamasdan, kapansin-pansin ang asul nitong liwanag. Matapos naman nila itong masilayan, may mga binanggit na buhay na salita itong si Tatang, dahilan para may mumuong tubig di kalayuan kung saan ito nakatayo. At sa isang kisap mata, nagkorte itong kawangis ng mga nilalang na kalaban niya. At nang maisakatuparan niya ang ganoong abilidad, buong tapang niyang binalaan ang lahat ng kanilang mga kalaban. Ayon sa kanya, dito na magsisimula ang pagkaubos ng kanilang uri. Mariin din niyang inilahad na hanggat merong natitirang buhay sa kanila, magpapatuloy ang kanilang mga figura sa pagtunton at paghanap sa kanilang mga pinagtataguan. Mariin din niyang inilahad na ngayong kumpleto na ang kanyang abilidad, wala nang tsansa ang mga nilalang na ito ay mapigilan. Pagkasambit naman niya ng mga katagang yon, agad na nabaling ang kanyang paningin sa mga figura habang pabulong na nagwiwika rito ng, "Patayin niyo lahat. Wala kayong ititira." Pagkasambit niya nito, bigla naman yung nagsiatungal. Walang sabi-sabi, ibinuka nito ang kanilang mga pakpak, sabay sugod sa mga nilalang na iniutos sa kanila para paslangin. Pagsilay naman ng mga aswang sa pag-atake nito, di na rin yung nagdalawang isip na pumalag. Matindi ang nangyaring sagupaan noong gabi. Ngunit habang tumatagal, dito na paunti-unting nararamdaman ng mga nilalang ang mabilis nilang paghina at pagkatalo. Sa isang kisap mata, nakita ni Kumang kung papaano malipol ang mga natitira niyang kasama. Kalaunan, sa harap ng hindi maiiwasang pagkatalo, nagdesisyon na itong tumakbo para itakas ang kanyang sarili. Alam nito na yun na lamang ang paraan niya para mabuhay, kaya hindi na ito nagdalawang isip pa. Nang mapansin naman ni Tatang ang ginawa nito, agad niyang inutusan ng kanyang nilikha na ito ay sundan. Pagkarinig naman ng mga nilalang sa utos, walang takot nitong sinundan si Kumang hanggang sa mapadpad sila sa isang liblib na lugar, ilang metro ang layo sa baryo. Wala nang katao-tao roon. At kahit malawak ang lupain, alam niya na hindi na siya nito matatakasan pa. Sa sobrang takot kasi na naramdaman nito, hindi na nito napansin ang tungkol sa mga bagat na kanyang inihip sa lupa. Kalahating oras pa ang dumaan, nagulat na lamang itong si Kumang nang mapansin niyang paikot-ikot na lang siya. Yun bang wala nang pag-usad ang nangyayari sa kanya, kahit anong pagtakbo para lamang makalayo. Dahil sa pangyayari, nagdesisyon na itong tumigil. At pagharap nito sa kanyang likod, dito niya nasilayan ang kanyang ama na galit na nakatitig sa kanya. Sinubukan itong pakiusapan ni Kumang pero huli na ang lahat dahil sa nakapagdesisyon na ito na patayin siya. Walang sabi-sabi, sa kumpas ng kamay nito, agaran siyang sinakmal nung nilalang nakawangis niya. Paulit-ulit siya nitong nilapa hanggang sa mawala na ang buhay sa kanyang katawan. Matapos nun, naglaho na rin ang nilalang ng masilayan nitong isa ng ganap na bangkay, ang kanyang biktima. Pagbalik ng katahimikan sa paligid, imbis na umuwi na itong si Tatang, nagpatuloy ito sa paglalakad patungo sa lugar ng kanyang anak. Nakita kasi nito sa kanyang mutya na meron pang mga natitira, kaya naman bago matapos ang gabi, hinangad niya na wala na dapat matira sa lahi kung saan ito nagmula. Pagsilay niya sa bahay ng kanyang anak, nakita niya ang mga aswang na kasalukuyan noong nagsisikumpulan
habang binabalata ng buhay ang mga biktima nito. At sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, dito niya nalaman na ang biktima pala ng mga nilalang walang iba kundi ang malalapit na kamag-anak ng mga taong nagtatrabaho sa ilalim ng puder nila. Matapos naman niya itong makita, agad na namuo sa kanyang puso ang matinding galit. Hindi niya mawari kung ano ang nararamdaman niya noong mga sandaling yun, pero ang nais niya, burahin ng mga ito sa mundo. Bagay na naging daan upang gamitin ni Tatang ang pinakamalakas na abilidad ng kanyang mutya. Ayon sa kanya, hindi ang paggaya sa kalaban ang espesyal sa mga abilidad nito, bagkus ang kakayahan nito na dalhin sa mundo ng mga engkanto ang isang lugar na gusto niyang parusahan. Sa pamamagitan ng ganoong abilidad, hindi mapapansin ng mga nakatira sa lugar na yon na nalipat na pala sa ibang mundo ang pinagtitirhan nila. Dagdag pa niya na nakadepende rin sa kanya kung saang lupalop ng lugar niya ito dadalhin. Matapos naman niya itong mapagtanto, agad niyang isinagawa ang mga paghahanda. Isang oras din siyang nagdasal noon sa mutya para lamang may isakatuparan ang kanyang hiling. Kalaunan, nang maglaho na ang lugar ng kanyang anak, dito pa lamang niya naramdaman ang hindi maipagkakailang pagod. Inabot siya noon ng 1 linggo sa pagpapahinga bago niya tuluyang nabawi ang lakas na nawala sa kanya. At magmula noon, hindi na nakita ng kanyang anak itong si Kumang. Gayunpaman, kahit naglaho na ito na parang bula, kailan may hindi ito mawawala sa kanilang mga alaala. Hanggang sa pagtanda ng panganay na anak ni Tatang, paulit-ulit niya pa rin sinasabi sa kanyang mga anak ang tungkol sa kapatid niyang si Kumang na nagwakas ang buhay dahil sa pagpapalabas ng buong kakayahan ng mutya ni Tatang.